Na-stress ako sa dalawa. Nag-usap yung magkapatid. Pag for sure marami itong oil, guys. So, how do you like my cooking? Humot ba ng lubot? Lubot ng humot. Good morning, Philippines! Natin ito sa talong ni Manoy. Kasi lumaki na yung talong. Look, lumaki na siya. Kailangan lang siyang i-wiggle a little bit. Ituhin natin yan kasi tumaas siya. Kailangan siyang masave. Look, masave yung talong. May bunga na. Doon din may bunga na. Tignan natin ko lang yung mga talong. I think masaya naman itong mga kamatis natin. Masaya sila. Masaya. Dito tayo sa string beans. Ang skalyo natin ay string beans tayo. Look, tumaas talaga, guys. Tumubo talaga yung mga pinutol ko. Nakatubo talaga sila. Putulin ko na yung iba. Kailangan lang nilang kumanat. Kumanat. Hello, birdies. Look yung ano natin. Wala, nasa ano man siya. Kuha tayo ng ano. Look, itong zucchini na yan. Look, nilagay ko siya dyan. Ito yung ginawa ko, guys. Look, nilagay ko. Kasi malata yan katulad nitong isa, Look, katulad yan kasi nasa ground siya. Ang daming bunga, guys. Look, dito din. Maraming bunga. Tignan nyo yan si Roxy. Tignan natin itong cucumber natin. May mga nag-start ng magbunga, Look, may mga nag-start na sila. Hi, Misty. You don't wanna pee-pee? You don't wanna go pee? Why? You wanna go pee? Come on. Come right here. Hi guys! Good morning. Nakaganito ako kasi ulan. And tinitignan ko yung garden. Good morning everything. So, tinitignan ko yung mga gulay natin doon si Tami tulog pa. Rinig din nyo yan. So, yan guys. Maginaw sa labas kasi mas maganda kasi hindi na mainit katulad ng mga nagdaang araw. So, kaya nakapag-raincoat tayo. And, ang saya-saya ng po natin guys, ng mga gulay. Hindi ako makapaniwala na yung talong is lumaban. Lumaban yung talong kasi usually yung talong, yung maganong talong, hindi na lang ako magsidling next time. Kailangan kong bumili ng talong na ready na siyang itanim. Parang ang tagal magsidling ng talong, iwan ko ang tagal. Ngayon is Saturday. So, may plano po tayong, may agenda kami ni Tami kaso maulan. Tayo yard sale. So, maghanap tayo ng mga yard sale. Kasi, baka may magandang gamit, and then ipadala sa Pilipinas, ganon. So, ipadala natin sa Pilipinas kung meron tayong i-anot natin siya, i-gather, and then ipadala sa Pilipinas. Who knows, magpag-giveaway tayo ng box niya. Ngayon may nalaman akong may small box pala yung LBC. Akala ko balikbayan box lang siya, malaki. So, meron pala silang maliit na box na pwede siyang ipadala sa Pinas. So yun yung gagawin natin. Baka yun yung next time giveaway natin. Who knows? Pag-usapan namin tayo. Kaya nag-isip ako na magkulik. So, ginising ko si Tami. Tulog siya, di ba? Sabi ko, Han, gising. May earthquake alert. Gumising siya, sabi niya, I don't receive an alert. Lumabas tuloy na nigarilyo. Ginising ko. Han, gising. May earthquake. Few minutes from now. Anyway, guys, mag-jacket kasi yung Boxidor na. Loko, ready to boxing na to.
Magtataka yun si Tami. Bakit nag-sweater ka, Day? Ang init, naka-shirt. Hi guys! Kain tayo ng pandesal. Put. Hindi po ito pandesal. Hawaiian bread po ito. Pero guys, meron tayong discussion magaganap. Ano lang ito, sa akin lang ito ha. Kasi nag-usap kami ni Tami. Sinabi ko kay Tami about kay Pacquiao. Totoo bang tatakbo si Pacquiao ng pagka-presidente? Totoo ba? Hindi ko alam ha. Kasi nakikita ko lang sa mga ka-Facebookan dyan. Habs? Oh my God, you're kissing your sister. I like it, little boy. You're kissing Roxy. You love your sister. At saka, totoo bang itong nagsagutan si Pacquiao at saka si Duterte? Naluluka ako sa dalawa. Di ba? Ano yan sila? Close. Totoo ba ito? Kung tatakbo, sabi pa ni Tami, sabi din ito yung pananaw ko. Kung tatakbo si Pacquiao ng pagka-presidente, natakot ako. Kasi Pacquiao is a good person. And alam natin lahat na tumutulong talaga siya. And down to earth, di ba? Ang kinatatakutan ko is kung mabili din siya ng mga kataas-taasang tao sa buong mundo. Dahil sa mga nangyayari ngayon. So, yun lang yung ano ko. Kung ipaglaban ba niya yung Pilipinas at saka ipaglaban ng karapatan ng mga Pilipino. Natatakot ako kasi maging corrupt ka kung hindi mo ipaglaban at saka mabili ka ng tao ng mga kataas-taasan. Yun lang yung pinag-alala ko, parang sana man lang kung sino man yung manalo ng presidente sa Pilipinas, paglaban ng karapatan ng Pilipino. Kasi lahat ng mga Pilipino may karapatan. Atin ang Pinas, diba? Atin yung Pilipinas. Hindi dapat kunin ng iba't ibang bansa, Amerika, China, kahit anong pang bansa. Hindi pwede yan. Dapat ipaglaban natin ang ating sariling yung ating bansa. Natatakot ako para sa future ng mga kabataan, sa mga henerasyon, sa mga next henerasyon. Ang pinakakatakot kung maging under tayo ng Amerika or under tayo ng China. Dapat meron tayong sa atin talaga. Hindi tayo pang unahan ng ibang country. Yung parang sila yung may-ari ng Pilipinas at sunod-sunuran tayo. Gusto ba ninyo yun? Yung sunod-sunuran ang Pilipinas. Sunod-sunuran yung mga tao. Sunod-sunuran yung mga pangulo. Mga korap na mga kung sino mang nakaupo sa gobyerno na naging kurap at binayaran ng malalaking pera para lang sunod-sunuran sila. Kasi yun kasi kadalasan talaga pera, totoo talaga yan guys. Yung pera talaga, sabi pa ng Panginoon, di ba? Huwag kang maging greedy. Kung ano mang meron ka, makontento ka. Dapat hindi ka maging greedy na kung kunin mo na ang lahat kahit nagsubra-sobra lang sa'yo. Kaya yung mga tao, yung pera, mabigyan ka lang ng pera, billion guys. So, kaya maging ano talaga yung tao, ano na lang ako, bahala ako, sunod-sunuran na lang. Ganyan yung mga nangyayari sa mga nakaupo sa gobyerno. Bahala na, sunod-sunuran ako, milyon naman yung perang binigay. Pero sunod-sunuran tayo. Hindi natin alam na binta na pala yung Pilipinas. So, ako, kasi channel ko to, pwede akong magsalita ng ganun. Nasa sa tao lang yun. Wala akong pinapangalanan, hindi ko sinabi na si Duterte, hindi ko sinasabi kung sino man yung nakaupo sa na nabili. Pero yun yung kadalasan. Kasi dito, ganun yung nangyayari. So, lalo na sa Pilipinas, nahuli tayo sa pinakahuli. Madaling mabinta yung Pilipinas kasi kapag may yung mga nakaupo, ibinta yung Pinas, dahan-dahan yung island dito sa'yo na tong island. Pero tayong taong naka-ano din doon na ninirahan, wala tayong kaalam-alam na gano'n na pala yung nangyayari, na binibinta na pala yung Pilipinas. Yung lupa natin, hindi na pala sa atin yan. So, ganyan yung sana hindi mangyayari, di ba? Kasi, di ba, ako wala akong anak, pero kayong anak ninyo, mga apo ninyo, anak ng anak ninyo, sa future talaga, kung ganun yung mangyayari, wala. Kawawa yung mga nasa mga henerasyon pang dumarating na mga kaapu-apuhan natin, kaapu-apuhan ninyo. May ibang lugar na pinag-awayan nga, di ba yung Hong Kong gustong kunin ng China, di ba? Taiwan pinag-awayan hanggang ngayon, gustong kunin ng China. So yun siya kasi gustong kunin. So kaya, yun yung mangyayari sa atin, lalo na sa ating Pilipinas tayo. Maraming mga kayamanan sa Pilipinas na hindi pa nahalungkat ng Pilipino kasi wala tayong mga pira. Alam nyo ba kung sino yung nagmimina? Mga ibang lahi. Sino nung may maaari? Mga ibang lahi. Sila alam nila na yung Pilipinas is maraming kayamanan sa ilalim ng lupa. Ang dami.
Na ano ako guys, na-stress. Na-stress ako. Ginoo ko, sobrang aga nakaka-stress. Oh my goodness. Na-stress ako sa dalawa. Nag-usap yung magkapatid. Oh, God, sabi ko, labas ka, Tami. Lalabas ka kasi naririnig ko lahat. Nag-usap yung magkapatid. So ngayon, nag-usap sila. Nag-usap sila. Okay pa yung usapan niya. Naging taasan na ng boses. Sabi ko kay Tami, slow down, relax. Kasi ayaw kong magganon sila, parang magbangayan. Ayaw ko talagang magbangayan yung dalawa. Palagi na lang magbangayan. Kaya ako yung nagigitnaan. Kasi yung kapatid tatawag sa akin, yung asawa mo, ganun. Kaya ako yung palaging tinitext, ako yung tinatawagan. So, paminsan tatawag siya sa kapatid niya, sa asawa ko. Kasi, sabi niya, every time talaga mag-usap sila, ganun, tumataas ang boses ni Tami, tumataas yung boses ng kapatid niya babae. Doon ka sa labas, usap kayo doon, taasan kayo ng boses, nakakaloka. Dahil ito sa bahay. Hindi man sila yung parang nagdiskusyon na sobrang taasan lang ng boses, hindi naman away ng away. Nagdiskusyon lang. Tama naman din yung asawa ko kasi sinabihan ako ng kapatid ni Tami na ganito yung bahay, yung presyo yung bahay, ganun. Sabi ko, hindi pwede yan. Kailangan mong kung ano yung value ng bahay, yun yung ilagay mo. Kung sino man yung bibili ng bahay, hindi na yun problema sa inyo. Hindi na yung problema ninyo kung anong gagawin nila sa bahay. Basta kay ang gagawin ninyo, ibigay yung presyo, value ng bahay. Kasi kung ibigay mo ng maliit, mag-down pa yan. Sabihin niya. Ito, explain ko lang guys ha. Kasi common sense. Okay, common sense. Kung magbenta ka ng bahay, and then yung property is mahal, maganda yung property, maganda yung lugar kung nasaan nakatayo yung bahay kahit yung bahay is pangit. Pero yung bahay naman is yung foundation is strong. Pangit lang taglaga yun kasi madumi na, maano na, kailangan nang i-replace some of the I-share ko lang sa inyo guys kasi even kayo, I'm sure maintindihan ninyo. Common sense, di ba? Maintindihan ninyo. So, yung value ng bahay is mataas. Sabi pa ng kapatid ni Tami. The same thing din yung sinabi niya ngayon kay Tami. Kaya na-stress si Tami, nagsigsigaw-sigaw. Kasi sabi pa niya, dapat dahil pangit yung bahay, magproblema yung, sabi pa ng kapatid, dahil pangit yung bahay, magproblema yung buyer, kailangan pa nilang i-renovate, So, kailangan natin babaan ng presyo, sabi ng kapatid, bababa ng presyo. Naloka ako, naloka si Tami. Sabi ni Tami, hindi yan pwede. Kung bababa yung presyo ni mo, kapag it's time na mag-negotiate, mag-usap yung bibili at saka yung buyer at owner, pababaan yan. Negosasyon yan. Pababaan yan. Kung sino yung bibili, bababa yan. Sabihin nila, oh, ganun yung presyo yung gusto ko kasi yung bahay, kondisyon, lalala. So, wala ka ng kita sa bahay. So, parang binigay mo na lang yung bahay sa kanila, parang libre na kasi may nakatangga pang mortgage. Hindi talaga magits ng kapatid ni Tami. So, sigawan. Sabi ko, kaluka talaga itong kapatid mo. Hindi talaga. Nag-usap pa sila sa labas. Ganyan talaga yung magkapatid. Pero buti na lang ito sila. Hindi talaga away. Hindi talaga away na hindi na kita kausapin bukas kasi nag-away tayo. Iba sila, guys. Kapag hindi man nag-away, parang magdiskusyonan sila ba? Pero okay pa rin sila. Hindi sila mag-away. So, ito yung doon sa Pilipinas. Pag magdiskusyonan, mag-away, hindi na mag-usap ng ilang linggo. Hindi na magtinginan. Dito, iba sila. Invite ka pa rin. Ngayong Sunday, punta kami sa bahay. Ngayong Monday, punta kami sa kanila. So, yun. Ay, nakaw, balita. Agta na nga lata. Hi, guys. So, ngayon, ano nung oras? 3:30 na. Gluto lang tayo ng ang lutuin ko is nagkakat pala ako ng pork belly. I-mix natin ito sa cabbage. Kaso wala akong wala akong atsal. Masarap ito pag may atsal. You know, bell pepper. Kaso wala ako.
niya. 3 lang naman ito. Look. So, sabi pa niya kung ano daw yung gusto ko. And mag-harvest na lang tayo ng scallion. Harvest tayo ng scallion. Mamaya ko na to lutuin itong cabbage. Kasi, madali lang man yan. Grabe yung ano ko, oh, yung scallion ko, ang taba-taba. Who is that? Oh, look, hindi ako makapaniwala na ang laki nito. Ilagay natin siya sa adobo natin. Ano natin ito para pantay-pantay yung lasa. So, ang gagawin ko is i-cover ko lang siya, guys. Okay. Hi, guys! So, ngayon, ito dito, pabayaan ko lang ito siya, yung humba natin. So, start tayo sa, ano, wala po itong laman, pero on siya. So, ilagay ko lang itong pork belly. Kasi, ano yung oil, yung gagamitin natin is yung oil dito para din itong mag-brown. Walang oil dito, guys. Ito lang yung oil lang taba ng pork belly. Ito yung style para yung oil. Pag for sure marami itong oil, guys. So, ang gagawin niyo is kunin niyo yung oil. Yung konti lang yung itira ninyo. Ang rason kung bakit ginagawa ko to para mawala yung oil and mag-brown and crunchy. Brown siya. Para mag-brown itong pork belly natin. What movie are you watching? You haven't seen that before? Let's see. Ooh! Ang hayag. Hello! So, ngayon, tapos na po ako nagluluto.
Si Tommy naglalaba din siya. Kasi, meron pang labahan. Naglaba ako the other day, and then meron na naman. So, kaya, nilabanan niya lahat. Look like feathers. Cigarette more? Yeah. Holy moly. Tapos na kaming kumain. How do you like my cooking? That was good. Huh? Very tasty. You like it? Yeah. Good. Can you stop your smoking? No. Why not? Yes. I am what I am. You are what you are? Punta tayo sa taas, guys, kasi nagtutupi ng mga gamit, mga nilalabhan namin. So, yun. And tapos na pagluto, tapos na kumain, tapos na naglinis, lahat-lahat. So, dalhin natin ito sa taas. Tika muna, guys, ha? Madilim, eh. Madilim ang kahapon. Dito yung mga damit ko sa taas, sa filming room ko. At itong towel is para ito dito. Ito dito. Dito itong mga, ito may towel. Ang towel dito is for this bathroom here. So, this is what happened here. I need to get a small towel. Ito yung ganap namin ni Tommy, guys. Tapos kumain, naghugas ng pinggan, naglinis sa kitchen. So, yun yung ganap. And then, pagkatapos nyan, yun, dito, itong ano kasi dito, look. Oops, I forgot na. Rug ni Tommy, dubli-dubli yung rug ni Tommy kasi pag lumabas yun, galing shower, basang-basa, kailangan kong dubli-dublihin yung rug, look like dito. Yung rug is dubli-double, ganon. Dubli-double. Change tayo ng towel. Yun. So, yun yung gawain ko, guys. Mag-change ng towel, laban ng towel, ganun dito sa taas, linis-linis, ganun-ganun. Hindi, paminsan lang namin itong yung light dito sa taas on. Let me open the window here. Para para may hangin. Open. Doon hindi na. Yun lang. And, pabayaan natin yung light para may light dito ba. And then, itong mga ko, damit, i-ano ko na lang siya, ihahang. Hey, Josh. Hello, Loy. What? Hello. Hey, Josh. Is the two of us always up here? I love you. I love you, I know. He's pairing like he's so happy. He's so happy. You're so happy. Are you happy that you're with me? Are you happy that I'm here with you? Atos, come on. May mga picture pa dito. Hindi ko na alam. Kailangan kong bumili ng bin. Uy, I thought I cut your nails. Hindi pa pala. May mataas pa, oh. Oh, may mataas pa, oh. Ay, nako, talagang buhay na to. Nakalimutan ni Mamang putulin. Mama Lilboy. Mama Lilboy. Mama Lilboy. Peking humutaw ng lubutan, ha? Humot man ng lubot na. Lubot ng humot. Ha? I'm here. Tommy. I'm here. Come on. I'm up here. Come down here. Come on, let's get down.